O baka naman, kinikilabutan dahil sa mga kaliwat kanang naririnig ng mga kwentong kababalaghan. Sino ba yang nandyan sa kanan mo? Bakit parang may kasama ka ngayon? Ay, tatay mo pala yan. Ay, hindi mo pala, akala ko tatay mo, yung pala jowa mo. Charot with darot. Nananakot lang si DJ Raketera. Ito naman. But anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling ang inyong basa princess, DJ Raketera. At ngayong gabi, napaka-espesyal ng aking babasahin. Dahil isang linggo po akong mag-Halloween special. Kabisyo, eto na ang patikim ng DJ Rocky's Secret File, the Halloween Special. Andyan na siya. Andyan na siya. Hindi pa siya nakakaalis. Alam mo yung pakiramdam na dapat nakaalis na siya pero nandyan pa rin siya. Yung parang feelings mo sa ex mo. Ay! Iba pala yun. Charot lang, wedaro. Ito naman, binibreak ko na nga yung scary part na to para sarili ko din, diba? Hindi masyadong matakot. Kasi nga, pag ganitong mga oras na, tayo na lang po yung naiiwan dito sa stasyon. Dalawa na lang kami halos ni Boy Pindot, kasama yung technician namin. Tapos uuwi pa ako, tapos mag-isa pa akong magmamaneho, diba? Ang saya-saya talaga maging DJ ng panggabi. Woohoo! Oh, ginagawa natin light ang trabaho natin kahit deep inside medyo natatawa, diba? So anyway, kabisyo. Alam mo ba yung pakiramdam na dapat humayo na siya? Hindi yung magpakarami kumbaga, dapat wala na siya sa mundong ito pero nandito pa rin na siya. Yung dapat nakatawid na siya sa kabila pero hindi pa rin siya nakakatawid. Ano bang dapat gawin pag may mga ganong klaseng kaluluwa? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files, the Halloween Special. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!